sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Ala, nalulungkot na naman ako. Nakakalungkot talaga yung background music. Hindi naman ako malungkot. Dear Chadeli. Hindi, para siyang pagbabalik ng yun nga, parang hapon, childhood days. Buti nga inedit ko na to kasi may saxophone pa to eh. Ah, talaga ba? Oo, sabi ko parang bumbold na. Ba't mo alam, Jegs? Yung tanong, bakit mo alam? Anyways, ito na. Dear Nicole and Diego. Pero bago nating basahin yung kwento mula sa Mahiwagang Burnay, kasi nagbabagal po yung ating internet. Shoutout muna natin lahat ng mga Grab drivers na nakatutok ngayon! Lalong-lalo na yung ating bagong loves na si Kuya Kennedy. Yan. Si Sir Kennedy Goltiano. Yun! Ayan, boss! Magandang hapon sa'yo. Bata mo kami, boss! Yan! Kay Boss Leo Bonggaling nakikinig pa ba? Kasi biyahe kanina papuntang Quezon. Di tayo sure. Pero kami ang original na bata mo, Boss Leo. Bata mo kami, boss. Pero bata mo rin kami, Boss Kennedy, ha? Yan. At lahat ng mga Grab drivers, bata nyo po kami. Grab on! Salamat siya. Dear Nicole and Diego, itago nyo na lang po ako sa pangalang Queenie, Suki ng Love Radio bata pa lang. Kinalakihan ko kasi na background ng nanay ko ang istasyon ninyo habang naglalaba, namamalansya, nagluluto o gumagawa ng kahit anong gawaing bahay. Mahirap bumitaw sa nakasanayan kaya sa loob ng maraming taon, nanatili akong kabisyo. Sumulat ako sa inyo kasi may hindi kami pagkakaintindihan ng asawa ko. Ang totoo, hindi ko siya masyadong pinapansin dahil masama ang loob ko. Ganito po kasi, ako po ay isang may bahay. Wala po akong trabaho dahil gusto ng asawa ko kapag binayayaan kami ng anak, ako mismo ang mag-aalaga. Okay naman po sa akin yung ganong setup lalo na at kaya naman niyang sagutin ang mga pangangailangan namin. Kapag tapos ko na po ang mga gawaing bahay, naging libangan ko na pong tumingin sa mga shopping apps. Kapag may item po ako nagustuhan at mura lang naman, papa-add to cart po ako. Gaya po last month, nakakita ko ng magandang pambalat ng bawang. Binili ko yon dahil kailangan ko sa kusina. Nung nakaraang linggo naman po, nakakita ko ng palinis ng gasol. Yung pinapahid lang tapos kumikintab na. Mura lang naman po kaya binili ko na. Yun nga lang, hindi naman pala nakakalinis kaya hindi ko na ginamit. Kahapon naman po dumating yung order ko na panghimay ng mais. Nahihirapan po akong kumain ng mais kaya binili ko para hindi na masyado mapuwersa mga ngipin ko. Hindi ko po nasusubukan at hindi ko pa po nasusubukan pero excited na akong maglaga ng mais anytime soon para magamit ko naman yung binili ko. Kanina po bago pumasok ng trabaho, kinausap ako ng asawa ko. Napansin daw niya na napapadalas ang pag-order ko online. Hindi daw dapat kasi yung mga in-order ko naman, kung hindi nakatambak lang, mabilis masira. Pagkatapos niya po akong kausapin, kinuha niya ang cellphone ko at tinanggal ang mga shopping apps. Bawal na daw po akong mag-install ulit. Nicole and Diego, tama bang sumama ang loob ko sa ginawa ng asawa ko? Para namang ang gastos-gastos ko mura lang naman ang mga binili ko. Ano po kaya ang dapat kong gawin? At salamat po sa inyong payo. Ang inyong tagapakinig, Queenie. Malungkot naman kami sa kwento mo, Queenie. Kaya nga nasad kami na pinadelete yung shopping app. Malungkot naman.
Nakakasod naman talaga kami. Pero let's look at parehas nating tingnan yung himayin natin. Una sa lahat, ako naniniwala ako na kailangan rin naman para ikaw ay, syempre as a defender of shopping apps. Ako na, depensa kita girl. 'Di ba? Naniniwala kasi ako, lalong-lalo na para sa isang babae. Kaya nga nauso yung kasabihang a happy wife is a happy life. Ilang beses na ako naka-attend ng mga wedding na laging sinasabi yan, lalaki, Junjun. Ayan. Siguraduhin mo na si Maria ay masaya. Dahil kapag ka masaya si Maria, masaya ang buong bahay. Diba? Ganon. Iba talaga kapag ka masaya ang misis ng tahanan. And if these shopping apps make you happy, then I think pwede kayong mag-meet halfway ng mister mo. Tama. Kasi ako ilang beses na rin ako nasabihan ng ganyan. May bago ka na namang damit. Nire-report ka na nga ng anak mo sa asawa mo. Totoo. Dad? But mom? Si mom. Ganito yung in-add to cart, ganitong amount, ganon. So, sa totoo, lagi sinasabi yan ng asawa ko sa akin. Ilan pa bang sapatos ang kailangan mo? Ano bago na naman yan damit mo? Tas ang lagi kong katwiran, ganito. Magkano lang naman yun? Parang ito si Queenie. Magkano lang naman yun na nagpapahappy sa akin? Tama. Kumpara dun sa kinita ko naman. Kumbaga, ang sa akin, Jegs, hindi namin ikinahirap. Hindi rin ikinalugi. Correct. At yung damit naman yun ay sinusuot para sa trabaho ko. Yun lang man siya eh. Hindi naman ako bumili ng isang bagay na, although minsan medyo mas madami na talaga siya. May mga hindi pa ako nasusuot sa totoo. Pero may mga nasa cart na agad, di ba? Pero ibig sabihin, lagi ko yung katwiran sa asawa ko na kasi nagiging happy ako dito. Happiness ko siya. Hindi naman ako bumibili lagi ng mga sobrang mamahalin eh. Yung mga sobrang mamahalin, paminsan-minsan may mga pitik kasi parang feeling ko may kita naman tayo na maayos. Parang ganon. Yun yung lagi kong katwiran. Pero lagi niya din namang sinasabi sa akin na, pero minsan kasi sobra na. At totoo naman din, madami pong naka-plastic pa na hindi pa nagagamit. Yun naman din. So, ang tawag dito ay check and balance. 'Di ba? Unfair, para sa akin, unfair na talaga naman, dinilit yung app. Kaya nga sabi ni Jegs, nakakalungkot naman yun, dinilit yung yung shopping app, diba? Kasi ako, ganun din laging, parang kami ni Papa rin, pag nakita ko, may ano ka na naman, sunod-sunod na naman. Ganun lang, no? Kasi dito lamang nagpapakita po na magkaiba talaga yung utak natin. Kami, hindi kami masyado ganun, pero pag gumasos kami, malaki. Isahan lang yan, malaki. Correct, totoo. Katulad na lang nung bago naming aso, nagulat ako. May bago na naman kayo? May bago kaming aso, yung sabi, tas tinatanong ko magkano to. Ako pinakita ko sa kanya sa app, kung magkano yung damit ko, baka mapahiya siya. Magkano lang yung damit ko. Diba? Yung bang ganun. So, meron tayong tinatawag na check and balance. So, kayong dalawang mag-asawa, if it pains you so much, dito kay Queenie, kung masakit para sa'yo na dinilit niya, gano'n ba naman yung mga binili mo? Pambalat ng sibuyas. Correct. Hindi naman siguro aabot ng 500 yung pambalat ng sibuyas. Yung mga ng mais, yan lang kasi ang problema talaga ng mga apps. May mga pine-present siya mga produkto na sa totoo lang, dati hindi mo naman kailangan, kaya lang feeling mo kailangan mo na siya ngayon. Pero diba? Para lang din sa akin it's not about dun sa binili mo. Kung minsan, nakakatulong din yung mga apps for your sanity. Mental health. Diba? Like for example, ako pag stress ako, sa totoo, maghahanap ako dyan. Tapos, yung inaabangan ko siya, ay napak na. Yan. Ay, nandito na siya. Correct. Ay, papunta na yung parcel between January 11 to 19. Alam na alam. May parcel kasi parating. Sa kanya ka deliver na. Nakiting ako, delivered. Delivered, delivered, diba? Yung mga ganun, kung baga nadadivert yung utak mo sa, lalo na kung housewife siya. Diba? Pag pangit kung paulit-ulit yung ginagawa mo, diba? Nakakaburyong din eh. Ito nga si Jegs ginagawa niya, hindi siya housewife. Ibig sabihin, kung in terms of diversity, ano ba ibig sabihin diversity? Yung iba-ibang ginagawa. Kahit pa paano, iba-iba naman yung ginagawa mo, pero kailangan mo pa rin yung app. Tama. Natutuwa ka pa rin sa delivery. Mas lalo kay Mrs. Correct. Mas lalo dito kay Queenie na routine ang ginagawa. Ang
lang, nililinis, parehas lang naman. Kung nalinis ko na yung kapon, pwede naman ngayon hindi, tama. 'di ba? So, kailangan pa rin yung mga ganyan. Ayan. So, check and balance lang kayo. Oo. Yun yung sabihin mo, gaano ba naman yung mga yung mga nilambing kayo? Or kung dinilit niya yung app, ikaw na maglalambing kay mister. Oo. Sasabihin mo sa kanya, hindi na ako maka-add to cart kasi wala na akong app, pero kailangan ko ng ganito. Pahiram ng cellphone mo. Pahiram ng cellphone mo, dyan ako mag-add. Dyan ako mag-add to cart, kala mo ha? Maganda din siguro na ipaintindi mo na yung ginagawa mo is nakakapagbigay ng kaligayahan sa'yo. Oo. Baka hindi naintindihan ng mister mo eh. At saka, siguro, baka ang sinasabi lang din ni mister, yun nga, di ba, parang ang daming binibili, pero madali lang naman masira. Oo, ayan. Well, ganyan din talaga kapag mura eh. Hindi mo, ako naniniwala din ako ang isang bagay ay sobrang mura, tas yung function niya bongga, madali lang din talaga masira. May dahilan kung ba't sobrang mura yan. Medyo mapapamura ka din talaga. Pero yun nga, mura lang naman. Tapos kaya naman yung Kaya nga may mga iba na gusto nila magtrabaho na rin. Para kung meron silang sariling, yung may gusto silang bili na eyeliner, hindi ko na para ihingi pa sa mister ko kung kailangan ko naman. 'Di ba? Yung ganun. So, sa tingin ko, pwede nyo naman yung pag-usapan. Ayan. Pero lagi mo lang din tatandaan, Queenie. Kasi, syempre, yung mga binanggit mo lang. Baka naman kasi madami pa talagang mga ibang mga bagay na sunod-sunod na dumadating na hindi naman talaga kailangan. Tapos nag-automatic kaltas dun sa Gcash ng correct, asawa mo. sa true kasi nakakonect, di ba? Kaya nakikita niya. Di ba? I mean, of course, kwento mo to. Di syempre ikaw yung bida dito. Di ba? Hindi ikaw yung ikaw yung victim dito. Ikaw yung ikaw dito yung dehado. Pero hindi namin alam kung ano ba talaga yung nag-trigger dun sa mister mo para talagang, ay nako, enough is enough. Tama. Delete na yung app na yan. 'Di ba? Ako yung kung meron man talaga na hindi ko yung talagang sising-sisi ko na paulit-ulit kong binibigyan ng chance pero lagi namang fail is yung magnetic na pilikmata. Tsaka basta iba't ibang uri ng pilikmata na kasi kapag kasi nakita mong nilalagay ng mga nagmo-model. In 3 seconds, Jegs, andun na yung pilikmata na walang kahirap-hirap. Talagang effortless ang pantay ng pagkalagay, di ba? So every time, bibili ko nun pag nakakita ko, hindi naman din kamahalan, pero kapag ka din naman kasi nagpatong-patong, aabot din siya ng libo-libo. Tapos ang ending, hindi ko rin naman siya makabet kasi wala akong skill. Pasmado ka. Yun na nga. In English ko lang. I don't have the skill. But in Tagalog, pasmado ko. Nangangatog kasi ko, kaya di ko siya mapantay. Napantay ko man siya sa kanang mata. Pagdating sa kaliwa, hindi na, di ba? Tapos ang problema sa akin, lagi ko siyang binibigyan ng chance. Hanggang sa tumigil na lang talaga ako na, hindi ko na to bibigyan ng chance kasi talagang nakailang produkto na ako na trinay ko, hindi talaga siya umuubra. So baka may ganon. Na sumobra ka dun sa isang tipo ng produkto, Queenie. Yun lang naman. Check and balance din. Baka sabihin mo hindi ka naman namin kinampihan at all, di ba? Tsaka baka sunod-sunod nga. Di ba? Baka sunod-sunod nga. Tapos isang beses mo lang ginamit, tabi na. Di ba? Yung ganyan. Tapos may panibago. At lagi nating tatandaan, di ba? Yun nga yung objective ni Steve Jobs. Si parang Steve Jobs. So nakainuman namin yan. Correct, Sabi niya, hindi mo alam kung anong gusto mo hanggat hindi ipinapakita sa'yo. O hindi mo alam kung ano ang kailangan mo hanggat hindi pinapakita sa'yo. Tingnan mo yung mapangat-ngat ng mais. Diba? Yung shredder ng mais. Naisip, hindi mo naman talaga kailangan niya kasi kaya rin naman ang ngipin mo kahit practicein paano. mo kaya muna yung Queenie, yung pinapractice namin ni Nicole na pag may nakita kami, add to cart lang, andun lang hindi siya. Hindi muna mag-check out. Huwag kang mag-check out muna. Baka kasi trigger happy ka rin din. Oo, parang check out. Buy out, check out. Huwag ganun. Kasi sa totoo lang, kahit na pasabihin mong tigto 200, tigto 150, kapag 5 yan, 1,000 din yan 1,500 din yan. 1,500 na binawas sa sweldo ng mister mo Talagang malaki din kasi talaga siya pag pinagsama-sama yung maliliit. At saka kailangan mo na rin din matuto na halimbawa, pag tingin mo, ito kailangan mo, matuto ka rin tumingin sa reviews. Yan! Ayan. Ako, diba relate. Si Nicole tinuruan ng anak niya. Oo. But mom! Did you even read the reviews? Hindi niyo po alam yung kwento. Bumili ko ng libro. Sabi ko, dali lang naman hanapin yung librong hinahanap niya. Oo. Mura pa. Nagmayabang pa ang nanay. Dumating na. Sabi niya kasi, ma'am, sa Amazon lang yan. Ganyan. Di, makakakuha ko niyan. Ako pa ba? Ayun na nga. Dumating. Yun.
yung cover, perfect. Ganun talaga. Kamukhang kamukha. Kamukhang kamukha. Oh. Pagbukas, Oh. chin chin chakon chang chin ta, shinkang, Inchik. shinchong. Tapos tinanong ako ng anak ko, "But mom, did you read the reviews?" Walang review, James. Nung binalikan ko, walang review. So, alam na this. Ayun. Actually, parang di ko nga nabalikan kasi parang scam na account. Wala na. Deactivated. Nakabenta na tayo. Nakakaloka. So, yun yung mga matutunan mo rin. So, maaaring kaya siya nagreklamo kasi, mura lang pero sobrang mapapamura ka talaga kasi ang bilis masira. Correct. O kaya ilang beses ka na sigurong na-scam. Ayan. Na, ako nangyari yan sa akin eh. Meron akong tinitingnan na portable na radio. Radio set. Dumating sa akin sabon. Totoo yan. Dumating sa akin sabon. Bakit may sabon? Ayun, nung binalikan ko, wala na rin yung account, di ba? So, yun yung mga matutunan mo. Baka yun lang din naman itinuturo ng mister mo Correct. sa'yo. Di ba? Lessons to be learned. Ayan, kinakailangan na mag-compromise eh. Both parties eh. Check Kaya and paintindi mo rin balance. din yun, yung side mo, at maintindi din ni mister yung sa kanya. Kasi kakalungkot talaga yung parang bata ka na Correct, na dinilit yung game mo. Oo. Diba? Huwag ka na mag-game na ganyan. Oo. Hindi nakakatuwa. Nakakalungkot talaga lalo kung sanay ka. And yun nga yung sinasabi mo, Jegs eh. Yung kapag ka nasi-stress ka, titingnan mo lang. Oo. Tapos check mo lang. Diba? May Ala, mga sana ganon. siya. Diba? Sana yun. Ayun, minsan in-order ko yung mga nasa China. Yeah, diba? Yung matagal. Oo. Kasi walang train pag dito sa Pilipinas eh. Wala. Yung bukas makukuha mo na agad. Hindi. Between January 11 to 19. Ayan. Yun nakalagay dito eh. Arriving. Arriving yung international package yan. So, express how you feel, Queenie, na masama ang loob mo kasi dinilit niya yung apps na nagpapahappy sa'yo. Dapat aware yung mister mo na ito yung pang-balance mo ng buhay mo. Tama. 'Di ba? Na ito yung pampahappy mo. Yes. Ganyan. Kasi challenge din to sa mister mo na parang apps na lang pala yung nagpapahappy sa misis ko. Ano Tapos, pa pala yung pwedeng tatanggalin pa. Challenge din sa kanya na ano kaya yung bukod sa apps, kung talagang i-delete na natin talaga ng tuluyan, kung paninindigan ng mister mo, di ba? Ano pa kaya yung pwede magpasaya sa kanya? Ganon. At saka siguro Queenie din tingnan mo rin din kasi itong mga apps na to is marami din talaga yung naa-addict, nahuhulog sa pagka-addiction. Correct, na kahit correct. hindi na kailangan. Binibili. Oo. Yun. Baka yun din ang concern ng asawa mo. Baka may napanood. Correct. O kaya may may nakapagkwento. Or may kakilala sa opisina na gano'n, na nanginginig na. Tapos nag-aano na yung gilagid. Di ba? Addict na talaga. Add to cart. Baka naging ganon. Meron namang pinanggalingan yung mister mo eh. Hindi naman yung parang nagtitrip-trip lang. Tsaka parang wala pa silang anak, di ba? Parang wala pa Wala pa nabanggit. kasi, wala pa kasi sabi niya, kaya siya pinag-stay sa bahay kasi para pag magkaanak, mag-aalaga. So, dapat ngayon pa lang, habang wala pang anak, na-establish mo na yung communication dun sa mister mo. Importante I-communicate mo yan. Yan na naman yung sinasabi natin, hindi po manghuhula yung mga asawa natin. Wala pong magagawa yung pagsulat sa mahiwagang burnay, Correct. pagdadabog ng pinto, Tama. pagbabasag ng pinggan, pagsarado ng malakas ng frigider o ng ref, 'di ba? Kung hindi mo naman sasabihin sa kanya anong pinuputok ng butsi mo. Yan. Importante yan. I-verbalize po Correct. ninyo. I-express mo ang iyong nararamdaman. Tama. Ay, good luck, Queenie. Ayan. Kaya mo yan. Sana Oo. makabalik na yung app sa buhay mo. Sana magkaroon kayo na maayos na arrangement ng mister mo. Ma-reinstall nyo inyong relationship at ma-reinstall din Yung mga apps na yan, di ba? Go, girl! Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang inamo ni Cody Ala na binabati yung Bulacan Overdrive Grab Drivers! Yun! Kailangan pa bang This i-memorize portion yan? was brought to you. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!